Hi, this is Larry Palomares ng Biz Varnish, Pins, Ideas, and Techniques. Sa araw na ito mga boss, ituturo ko po sa inyo kung paano po ang tamang paggamit nitong Baby Roller na ito. Lalong-lalo na kapag tayo po ay nagpa-varnish, kagaya po nito o kaya sa pagdudugo kung wala po tayong pang-spray. So, panoorin po ninyo step by step hanggang sa dulo po ng aking video na ito para po malaman ninyo dahil meron po itong mga technique para magbuka po sa naka-spray kahit ganito lang po ang gamitin natin. Pero kung kayo po ay bago lang po sa aking channel, naway mag-subscribe po kayo with notification bell po nang sa ganun makita pa po ninyo yung mga future upload ko. So, let's start! So, ang gamit ko pong Baby Roller ngayon mga boss, Wallmax po ang tatak dito. So, ito po yung may recommenda po sa inyo kumpara po doon sa isang klaseng kuto na mahaba po ang buhok. Dito po, napaka-eksi lang niya. So, para po siyang foam tingnan, pero actually, hindi talaga siya foam. Kuton po talaga siya. Manipis na manipis nga lang po yung kanyang buhok. So, ang una ko pong i-share sa inyo, dito po sa ating pagbabarnish mga boss, gamit itong Baby Roller na ito. Ayan. So, ang ginagawa ko po ngayon ay magsisealer na po. So, sanding sealer, gamit po ang Baby Roller na ito. So, paano po siya gamitin? Unang-una po, kapag isaw-saw nyo po, natural na tanggalin nyo ng laman. Dahil pag tumulo siya, pangit po siya tingnan. Ayan. So, kapag inako na ninyo ang inyong roller, ganyan. Kung pwede po, kung kaya namang maabot hanggang sa dulo, mula sa baba hanggang sa taas, iabot nyo na po. Pero kung hindi, nagaya po nito na konti na kasi yung laman niya, kailangan yung putulin sa gitna. So, paano po ang sistema? Pagka pinutol po natin sa gitna mga boss, ganyan. Hindi po natin itigil ng pagdating sa gitna, ng nakaganyan. Itigil mo siya ng pa ganyan. Ayan. Hindi po siya pa ganyan. Kundi, paangat mo siya. Ayan. So, kapag dinugtungan po natin, wala po siyang resulti dito dahil na hindi tayo tumigil dyan sa gitna. So, ang nangyari, inangat po natin ang roller, hindi po siya makapal. So, kapag dinugtungan na po natin yan, halimbawa, ganun uli ang gagawin natin. Huwag tayong tumigil sa gitna dahil pag tumigil tayo sa gitna, mahalata po yung nasa dugtungan. So, makapal po yung dugtungan. Kaya dapat, kapag dumating na tayo dito sa gitna, ganun naman ang gagawin natin, medyo paangat. Ayan, kuha niyo po, paganyan po. So, yan po ang unang technique. So, masabi po natin na basic lang po ito, pero sa totoo lang po, para po sa mga maguhan, hirap na hirap po sila dito. Lalong-lalo na, kapag nag-stay na po, halimbawa, mag-stay tayo, tapos patungan natin ng sealer, kadalasan doon po sa dugtungan, doon po ang napapanot. So sa ganitong paraan, basta sundin nyo lang po yung ating instruction dito, mas maganda yung trabaho po natin. Pangalawang tip ko po sa inyo. Kapag tayo po ay mag-roller na halimbawa, mag-roller po tayo, ganyan. Napansin po natin mga boss, na maganda ang resulta, talagang close na close yung buhok sa isang ganyanan mo, sa isang tulak mo. Pero sa pagbalik mo ng ganyan, magkaroon po siya ng parang mga spike. Ito po siya. Ayan. Hindi po siya pantay. Kumbaga sa gulong, meron po siyang spike. So, kung ikumpara po natin ito sa gulong mga boss, sa totoo lang, kapag ang gulong may mga spike at pag dumaan po sa medyo maputik na lugar, makikita niyo yung bakat ng gulong. So, ganito rin po yung pag-roller. Kapag ganito po ang gagawin po natin, ganyan, nakalutang yung spike, magaspang po yung ating trabaho. So, kapag i-finish na po natin, pag pakinisin na po natin, huwag po natin gamitin o itaon sa mga ganyang klaseng spike mo po. So, dapat nakahipos po siya. So, halimbawa, kapag itunulak mo siya, nakahipos, ayan po. So, ganyan po dapat. Yan. Wala po siyang spike. So, kapag nag-finish na po tayo, ganyan po lagi ang anuhin po natin. Ang gagawin po natin. Kailangan nasa makinis po siya. So, kapag idugtong na po natin, halimbawa, ganyan, at fininis na po natin, dahil nakahipos po siya ng pataas, sigurado yan mga boss, pag ibalik mo yan ng ganyan, spike yan. So dapat, pag nakahipos po pataas, balik tarin mo siya pag ganyan, pababa naman. So, ang nangyari mga boss, makinis siya. So kapag nagfinis na po tayo, lagi pong nakahipos. Ayan. Pangatlong tip ko po sa inyo mga boss, gaano ba kalayo kapag tayo po ay magdugtong na? Halimbawa, nandito po yung ating kagaya nito, na nandito po yung ating pagitan ng ating pinagulungan. So, paano po ba, saan po ba tayo pwedeng dumako dyan? Okay? Ang technique na po dito mga boss, siyempre, dudugtungan mo siya kung saan po yung dolo ng inyong pinagulungan. So, dahil dito po yung dugtong, dyan po natin idadapo yung roller. Pataas. Siyempre, pagbababa na po, dahil nakahipos po yung pataas, baliktarin po natin. Pagbaliktan po natin, sinagasahan po natin yung gitna, yung pagitan ng dalawa. Yung sagasa po na hindi po siya madiin. So, kailangan sa ganitong klaseng trabaho mga boss, hindi po mabigat ang kamay. Dapat magaan po ang kamay mo. So, ganyan. Pangalawang balik mo, dito naman sa kabila, ang pinatay mo yung resulte o tinanggal mo yung resulte dito sa kabila. Dahil yung una, kagaya po dito, dudugtungan ko na po dito sa baba dahil hanggang dito lang po siya. Pag dinugtong, nakadikit sa dating merong pagulong, ganyan. Pagbalik yan, sagasaan mo yung gitna nang nakahipos. Ganyan. Pangalawang balik mo, dito naman sa kabilang side, ang burahin mo siya. Dahil hindi po maganda na magkaroon po ng resulte dito. Dahil kung mapabayaan mo yung resulte na yan at masagasaan mo ulit, maaaring mapanot po yung ating varnish. So yan po ang pangatlong tip ko po sa inyo. Pangapat na tip ko po sa inyo, pagka ganitong klaseng roller po ang gamit lang, hindi po spray, para po magmukha po siyang naka-spray po talaga, bukod sa nakahipos po yung kanyang buhok, pagka pagulong na po natin, hindi po yung isa na parang may spike. Maganda rin po, malaking factor din po kapag ang tinimpla po natin hindi po malapot. So, sa ganitong trabaho, pag sanding sealer, ang instruction po sa lata na nakasulat po sa Boysen, dito po sa sanding sealer, 1 to 3% lang po ang ilagay na lacquer flow. Tapos yung thinner, magdepende na po yan sa inyo. Pero sa akin po, hanggang 20% po. Ngayon, dahil sa pagulong po siya, hindi po maganda na kukunti lang po ang ilagay po ninyo na lacquer flow. Kung sundin niyo po yung instruction na lacquer flow dito, na nakasulat po sa Boysen, maganda lang po yun kung ang gamit mo spray. Pero kapag ang gamit mo kagaya po nito, hindi po maganda yun. Dahil mas madali pong matuyo kapag kunti lang po ang lacquer flow. So, ang mangyari po, magdagdag po kayo ng lacquer flow kapag ito po ang gamit ninyo. So, hindi naman kasing dami ng lacquer thinner, at least kalahati po ng lacquer thinner, wala pong problema. Dahil ang mahalaga, makapaglaro po tayo ng gusto, kahit 2 o 3 beses nating daanan, hindi pa po siya matuyo. At ang mahalaga, kapag marami pong lacquer flow, nakakadapa ng gusto o nakakakalat ng gusto habang hindi na po natin dinaanan ng roller, usap po siyang dumadapa pag marami pong lacquer flow. Ayan. So, pagkatapos ninyong i-sealer, natural lang po na patungan niyo uli. Halimbawa, stain pa lang yung inyong pinatungan ng isang patong. Kung halimbawa, sa stain pa lang, huwag po ninyong lihain agad. Dahil kapag niliha po ninyo agad yan, baka mamaya pag niliha po natin, dahil manipis pa po yung ating sealer, maabot po yung kulay ng kahoy o yung ating stain. Ang mangyari po, mapapanot po siya. So kapag napanot po siya, mas mahirap po mag-retouch kapag wala po tayong pag-spray. Mahirap po i-retouch kapag roller po ang gamit. So yan po ang tandaan po natin. Kailangan po natin ingatan, kailangan bago po natin lihain, mas makapal po siya. So ilang patong po dapat? Dapat po mga 2 o kaya hanggang 3 bago po natin lihain po siya ng alalay lang dahil nga sa baka abutin yung kulay. Tapos, saka po natin bulihin kung gusto po natin bulihin, o kaya magbasilya kung meron pang pag-ispatan. Ayan, lihain at pagkatapos na pwede na po natin isilir uli yung parting may mga masilya. Ayan, dahil hindi po maganda mga boss kung ang masilya ninyo, i-diretso ninyo ang top coat. Pag nakuyo na po yung top coat, halata po yung masilya. Dahil iba po yung kintab niya kung makintab po ang finish. So okay lang kung flat, pero pag makintab, halatang-halata po talaga na iba po ang shade ng masilya na diniritso mo ng top coat. So daanan mo po muna ng sanding sealer, ika nga sa pintura, daan mo muna ng primer bago po i-top coat. So yan lang po muna mga boss ang may turo po sa inyo. Naway nakatulong po ako sa inyo, lalo-lalo na sa mga baguhan pa lang. At huwag po ninyong kalimutang mag-like kung sakali nagustuhan po ng video nito. At mag-comment po kayo kung meron po kayong mga katanungan. Sinisugurado ko po sa inyo na sa loob po ng 24 hours, sasagutin ko po lahat ng inyong mga katanungan. So, katunayan yan, pwede nyo pong i-check yung lahat ng mga video. Mula po nung nagdaang taon, lahat po ng mga comment talagang sinasagot po yan. Maraming salamat po!